Hi guys! It's Christine and this is our family ba? May time ba na na-realize ninyo or naisip ninyo na ano ba talaga yung purpose niyo dito sa mundo? Parang kasi before talaga hindi ko alam kung ano yung purpose namin. Ang alam lang namin nun guys is magtrabaho, pagkatapos mamili ng magandang gamit, lahat ng magagandang gamit sa bahay, magandang damit, masarap na pagkain, yun yung nagiging purpose ko noon. Parang, yun lang talaga. Tapos, pag na-short, pangutang, okay, ganun. Parang, ganun lang yung cycle. But then, parang na-realize ko nung na parang, nga, no, ano talaga yung purpose natin? Ano talaga yung purpose? Yung purpose ng ba natin talaga is, magtrabaho lang, tapos mamamatay, magtatrabaho, mamamatay, parang ganun lang. So, parang sabi ko, okay, dito naman kay Dave Ramsey, yun nga, nung ano ko na si Dave Ramsey talaga, parang, okay, hindi ko naman din kung hindi nyo bet si Dave Ramsey, guys, parati ko sinasabi sa inyo, pero, kahit sinong, wealth coach, kahit sino, guys, kasi nasa sa inyo din naman yan, kung paano kayo na-convince niya, or, kung paano mas nagiging effective yung sinasabi niya sa inyo, yun. Pero kahit sino naman, basta depende na kasi sa atin yun. Kung paano natin tanggapin yung mga sinasabi niya at isa sa buhay natin, diba? Pero yun, yung naisip ko, kasi sabi ko sa sarili ko na so yung iba naman yung purpose nila is magpayaman. Ano yun? Magpayaman, marami ng pera. Meron din ganun. So iba-iba tayo ng mga purpose. So tanong ko, ikaw, ano ba yung purpose mo sa buhay? Please leave comment down below, guys, kung i-share nyo kung ano yung purpose talaga na gusto nyo i-fulfill, or alam mo yung anong tawag doon? Basta may tawag doon, guys, na kung ano yung gusto mong i-fulfill sa buhay. Magtatrabaho lang kami, kakain, bibili na magagandang gamit, tapos mamamatay. Tapos yun lang, syempre, yun lang yung ending natin, mamamatay. Pero mamamatay ka lang naman ng ganun, na parang ikahus ka, stress ka sa buhay, hindi mo enjoy yung life, diba? So, kaya yung akin dito, yung guys, yung sinishare ko sa inyo, yung financial freedom, na parang ikaw yung kumukontrol sa sarili mong pera, kasi yung pera yung nakukontrol sa inyo kung saan siya pupunta, diba? Dapat alam mo kung saan siya pupunta. So, sa akin, nakita ko yung purpose talaga namin na, okay, kailangan hindi ko na-stress kasi gusto kong dumating yung time na pagkatapos namin ito lahat, yung aming goal is gusto na namin mag-travel, gusto namin na alam mo yung mag-enjoy sa buhay, kasi kami ayaw namin magtrabaho, guys. Gusto namin na darating ang time na kaya ganito kami ngayon, nagpupursige kami talaga na alam mo yun, maraming pagkakakitaan para mas maraming maipon, ganon. So yun, nakita ko yung purpose na kailangan enjoy life. Huwag kayong maano, guys, huwag yung hayaan na ma-stress kayo sa buhay nyo, ma-stress kayo sa mga utang nyo, so walang kakwenta-kwentang utang, parang nagtatrabaho ka lang para bayaran mo yung utang mo, parang ganun yung nagiging cycle. So parang stress talaga. So yun, hindi ko na sasabing gayahin nyo ako, guys, pero sinishare ko na kasi syempre iba-iba tayo ng mga goals in life, pero yun yung aming goal talaga, na ayaw namin, wala kami plano magtrabaho for the rest of our life. Parang ang yung plano talaga namin is yun, yung purpose namin talaga is magkaroon ng financial freedom, magkaroon ng panahon sa family, tapos yun talaga, enjoy life, huwag kang ma-stress. Yun lang talaga, guys, kailangan i-enjoy natin yung buhay natin, hindi puro trabaho lang, hindi pwede. Para kikita ninyo, oo, marami akong ginagawa, pero hindi din namin nakakalimutan, kasi yung happiness ko lang talaga is yung family ko, as in, parang pag nandiyan lang talaga yung family ko, happy na talaga ako doon, wala na akong hahanapin pa. Sabi ko nga sa asawa ko, kahit maliit yung bahay natin, wala akong reklamo sa'yo. Kahit konti lang yung
ibibigay mo sa akin na sweldo mo dahil ganun, yan lang yung sinahod mo, walang problema sa akin. Minsan hindi ako nag-complain sa asawa ko, bakit ganito yung sahod mo, bakit ganyan. Kasi, nagiging kontento na lang kasi ako kung ano yung meron ngayon. Siyempre, kailangan nating pagsumikapan yung mga bagay na gusto natin kaputan. Pero kung wala pa talaga, you have to be, kontento kung ano yung meron. So, yun. So, yun lang guys. Yun yung gusto kong kasi gusto kong i-share. So, yun lang guys. Yun lang gusto kong i-share sa inyo yung aking mga pananaw. At yun, please do comment down below. Mag-comment kayo sa baba guys kung ano yung purpose mo sa buhay. So, yun. So, I hope you guys enjoy and please don't follow me sa aking Facebook at saka sa aking Instagram. And don't forget to subscribe and like this video guys kung nagustuhan ninyo. And see you in the next video. Bye-bye!